ganya ako no para yayain sa negosyo. Naniniwala naman ako na talagang uh, hindi niya ako pinapasali sa negosyo dahil gusto niya akong yung damay-damay ba. Pero damay-damay talaga sa pagyaman, no? So blessing talaga, blessing talaga na tinawagan niya ako. Of course, isa siya uh, mapapasama na siya or kasama na siya sa history books ng hindi lang ng Top Guns kundi ng buong house of franchise kasi in six months, in less than six months, nabasag niya yung 1 million. So talagang isa siya sa mga success stories. Alam niyo yung, yung sa FTP natin, especially yung mga top guns, medyo relate dito no, na sa FTP natin, sinasabi natin, mayroon kaming program. What if yung 10 years mo na iipunin na 1.2 million, kaya mong ipunin in one year? Ito, ikwento niyo lang, mayroon nga kaming kasama in six months, binasag ang 1.2 million yun powerful yun is a very powerful story and we're very lucky to have her uh in in our team sa sa top gun so yun din lang ako i feel very blessed na talagang siya yung upcoach ko um talagang well guided din ako no so i'm very thankful uh, na siya yung upcoach ko siguro yun lang at saka isa pa pala no isa siyang patunay na para maging successful ka sa people person business natin huwag ka dapat namimili nang ibibless. Huwag kang dapat namimili ng kinakausap, di ba? Kahit mga ex mo, ah. pwede mong kausapin. Yeah. Diba? Pwede mong i-prospect, pati ex. Kasi hindi mo alam, baka Ama pati talaga. ex, nandun eh. yung diamond sa ex, di ba? Yeah. So, yan. <laughs> Anyways, ang dami ko nang sinabi. Uh, again, isang karangalan na ipakilala ang aking coach uh, na, na mag-share sa atin ngayong gabi para makargahan tayo. Coach, Maria Teresa Caranza. Hello everyone. Good evening, ko. good evening, ko. good evening, coach! good evening, coach! good evening, good evening, good evening, good evening, good evening, good good evening, good evening, good evening, coach! good evening, coach! good evening, good evening, Yes coach. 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 Yes burden ka kanina nung natawagan ka ni Coach Joanna pero naitabid mo pa rin. Oh, Tamang-tama yung sinabi ni Sir Anton, wag tayong mamimili ng mga taong kakausapin kahit ex pwede. Tignan nyo nangyari kay Sir Anton, nagdaya mo niyan. Ah, diba? <laughs> so, I am very blessed na nakasama ko kayo ulit ngayong araw na to and hindi ko alam kung paano ko itatawid itong araw na to na first time kong makasama ang buong team ng Spartans Elite. Sa totoo lang guys, ninenervyos ako ngayong araw na to kasi ang dami kong mga kasamang mga batikan na rito. Pero... <laughs> nandito na tayo once na sinabi, sinabihan tayo na gawin ito. Siyempre, wala tayong magagawa kundi sumunod, diba? ba? yan. <laughs> so, allow me to share to you my um PowerPoint. Nakikita ba mga kasama? Yes coach. Yes, coach. yes, coach. yes coach. Oh. So, meat to adjust ko lang 'yung aking PowerPoint ngayon. Aha. Uh -huh. So, ayun. So, kumusta naman kayo? Are you okay? Sana nakakain na kayo. Sana okay kayong lahat ngayon. Sana kahit nandito kayo sa Pilipinas o nasa abroad, kayo ay laging masaya. Kayo ay healthy. Diba? So, by the way, I am Maria Teresa Katabay Caransa I am a Dep ed teacher. I am a part-timer. I am 21 years in service. And nakakatuwa, I am going to share to you my eight months experience as house of franchisee. Um, ang tawad natin sa atin, coach ba or member or what. Oh, so no, no matter what it is, di ba, nabigyan tayo ng opportunity ngayong araw na to, ngayong gabing ito para i-share yung ating experience. And Thank you, Coach Jason De La Cruz, for giving me this chance para ma-share ko yung ating experience sa ginawa nating negosyo. Ayan. So, um, wait lang ha. Ayan. Napapalitin ko. Ayan. So, so, I will start it way back 2019 um, nagkaroon ako ng biggest no um, change of life kasi nagkaroon ako ng cancer way back 2019. Of course, hindi naman nakaila sa lahat yon dahil nung time na yon um, na-experience ko yung fear na mawala sa mundong ibabaw. So, ayan. So, nagkaroon ako kung mapapalakihan ko lang itong ano ko, PowerPoint ko. No? Nagkaroon ako ng 13 C sa left and, 13, at uh, and 21, ayan, 23 C sa right. So, technically, tinanggal na po yung right breast ko. And nakakalungkot kasi ito yung mga bagay na hindi ko inaasahan sa buhay ko kahit pinaghandaan ko na siya. 'di ba? And eto, itong picture na to, hindi ko makakalimutan dahil na-realize ko na ang iksi lang pala talaga ng buhay. 'Di ba? Ito yung sinabi ko sa sarili ko noon na sabi ko, Lord, wag naman muna ngayon. <laughs> Kasi marami pa akong gustong gawin sa buhay. Diba? Marami pa akong gustong uh, i-accomplish. Diba? Okay. ah uh, pero by the way, medyo ah uh, challenge tayo ngayon sa pag-present. Wait lang ha, guys. Ayan. So, hindi ko nakikita yung aking presentation. Wait lang ah. Yun, guys. Sorry, ah. Kasi medyo challenge siya ko ngayon sa pag-present. But anyway, uh, eto na nga. <laughs> Papalakihin ko lang to. Ayan. So, Ayan. Nakikita ulit ba yung aking presentation, guys? Yes, Coach. Ayan. Yes, Coach. Thank you so much. Ayan. So, uh, nung narealize ko na nagkaroon ako ng cancer, na-realize ko na, Lord, wag mo muna akong kunin ngayon kasi sabi ko, uh, marami pa akong gustong gawin sa buhay. My fears are valid but, you know, I need to step up, I need to show up, and I need to be thankful. So, sabi ko nga sa sarili ko, Lord, bigyan mo pa ako ng chance para mabigyan ko ng justice yung buhay na meron sa akin pero kung kukunin mo na ako sige kunin mo na ako pero kung may purpose pa yung buhay ko sige gamitin mo ito, hindi ako magrereklamo kahit anong pagod, kahit anong hirap, kahit anong puyat, hindi ako magrereklamo, buhayin mo lang ako. Siguro ito yung pinakadahilan kung bakit naihataw natin ng todo-todo yung ating negosyo kasi every time na napapagod ako, I keep on reminding myself na ito yung bagay na sinabi ko, nakipag-bargain ako para lang maitawid yung buhay ko. Kaya kahit napapagod ako, kahit napupuyat ako, ginagawa ko ang lahat kasi thankful ako, this is my second life. 'di ba? So ito yung itsura ko nung August, August, September, October, November. Kasi tatlong beses akong na operahan, no? So kitang-kita niyo naman yung aking itsura diyan and ito yung dahilan kung bakit ah uh, ginusto ko pa ring mabuhay. Ito yung aking Ito yung aking biggest why. So, kung si Sir Anton ang aking ex, meron akong why. At ito yung mga zay ko. <laughs> Ayan. So, nakakatuwa kasi binigyan tayo ng pagkakataon na mapatunayan pa ang ating sarili na kaya pa rin pala natin kahit meron na tayong pinagdaanan sa buhay. And ayan ang tatay ko, ayan ang dahilan kung bakit sobrang um, yung root ko ay gusto ko pa rin gawin yung lahat ng bagay na makakapagpasaya sa kanya. Actually, yung picture na yan ay kinuha ko last August. And birthday ko yan noon. Ah, birthday yan tatay ko noon. And nakakatuwa kasi sinabihan ko siya noon na, Tay, gusto mo na bang may makasama dito? Kasi nag-iisa na lang siya sa probinsya. Lahat kami nandito na sa Manila, yung iba nasa abroad. And ito yung biggest why, ang dahilan kung bakit tumibok ulit ang puso natin matapos ang mga <laughs> pangyayari sa buhay. Pero ito nga, no, ah uh, nakakatuwa dahil nabigyan tayo ulit ng second chance, di ba? So, importante na inaalaw natin yung mga bagay-bagay sa buhay natin kahit nag-failed, huwag tayong susuko kasi hindi natin alam may mas maganda pa palang chance na ibibigay o oh, atin ni Lord. So, ayan na nga guys, after kung magkaroon ng operation noon, humina talaga ang katawan ko. And nakakatuwa, after 10 year, years, may bumalik sa akin. Ayan. So, nakakatuwa na may bumabalik. <laughs> walang iba kundi ang aking coach, ang dati kong estudyante, ang dati kong chief girl scout, walang iba kundi si Coach Joanna Marie Peralta. Ayan, makikita niya naman dyan sa picture, guys, na way back 2012, si Coach Juana, hinahanap talaga ako niyan, at kinukuha talaga niya yung bag ko para sabay kaming magmerienda. And nilapitan niya ako, sinabihan niya ako, pinuntahan niya ako sa school, kahit 3 inches yung sapatos niya noon, at sinabihan niya, tita, alam ko may cancer ka, mag ka. And during that time, naiiyak ako sobrang down na down ang aking ang aking uh, kasi feeling ko wala nang pumapalit sa akin. Parang napapagod na ako sinong papalit sa akin pag mawawala ako sa mundo. Sinong papalit na maglilid sa sa mga Girl Scouts? Sinong papalit sa mga ginagawa ko? And nakakatuwa kasi tong taong to, binigyan niya ako ng chance ulit na sabi niya, tita mag ka. ba? <laughs> diba? Sabi niya, mag ka tita para lumakas ka. And that time, is research ko na agad. And ito yung isa sa mga angels ko, si Coach Leonilin Rania. Siya yung nagbigay sa akin ng seven sachet. At yung sachet na yon nagbago yan ng nagbago yan ng buhay ko. Okay, so ininim ko yung sachet na yan for a month last July at kinuha ko yung pambili ko ng ng mga prod sa PPB ko. Oo. Oh, oh. Bonus namin yan sa mga teachers. So, last August, Bigla na lang tumawag sa akin ang hindi ko kakilalang tao. Ito yung isang anghel na bumagsak mula sa langit. No, bigla akong tinawagan. Ang pangalan niya ay Carl Angelo Ermino. Na tinuruan niya ako kung paano gawin yung Formula 4. Yun yung dahilan kung bakit na-excite ulit ako. Yan yung mismong lugar kung saan nandun ako. Bakasyon namin yan during that time. And sinabihan niya ako, Ma'am, Formula 4 tayo nakakatuwa na nakilala kita ganito at ganyan. At diniscuss niya sa akin yung Formula 4. And nakakatuwa kasi sinimulan ko yung Formula 4 kahit naka kahit alam mo yon nasa probinsya ako at nilalaban ko yung internet connection ko. Nung sinimulan ko yon na-encourage siya kung ng Manila kasi may nagsabi sa akin na kukuhan ng seven accounts. Pero pagdating ko dito sa Manila, hindi nagpakita sa akin yung kukuha ng seven accounts. ba? Diba? So, kung kayo guys ay medyo nadismaya sa mga nangyayari sa inyo, kung paano kayo nagpapasale na natuturn down kayo, wag kang magalala. Ako, nangyari rin yan. Yung unang araw na pagpunta ko, na-turn down ako kasi kumbaga nabudol ako. Ayan. And nakakatuwa dahil dyan sa pagbubudol na yan, una ko palang mamimit ang isa sa pinakamalupit na coach sa larangan ng House of Franchise. 'Di ba? Walang iba kundi ang coach Jason De la Cruz. Na sistema tayo, guys. Alam niyo yung ibig sabing na sistema? Yung tipo bang pinilit-pilit nila akong lumuwas mula Pangasinan pabalik dito sa Manila eh nagtuturo ako dito sa Manila. Alam niyo yung travel ko na 8 hours pabalik para lang patunayan kung totoo ba talaga tong company na to. Na sistema tayo sa pamamagitan ng Power of Event. Hindi ko makakalimutan tong yung eh, itong portion ng buhay ko na to kasi nasa harap pa talaga ako pinaupo. Pero dahil sa katigasan ko ng ulo, umupo ako dun sa pangalawang row. Ang pinaupo ko ay yung mga kapatid ko na nasa harapan. And hindi ko alam sistema pala iyon sa so The Power of Event. And you know what? mula noon, nung nakita ko yon, nung narinig ko si Coach Jason, hindi na na ako nakatulog. Pagbalik ko sa probinsya, may bitbit -bit pa akong mga packages. And sabi ko, grabe, kung ang ganda, yung ang ganda ng experience ko dahil na-improve yung aking health, shinare ko kaagad ito sa pinsan ko na may cancer din. Ipapakita ko yung video na to sa inyo para malaman ninyo na lahat ng mga sinasabi ko dito, bawang katotohanan lamang mga kapatid. sa so, ito siya tingin ngan natin sa kapitong mm, mm, paununong kaya ano ano? to nung ina pirahan yan, tiliknan paki sakili kibit ano ano? ano nga? kaya pa in ako yung pamilya ko ayod kina ako ayod, kina Asun, ang kapatid ng tatay ko, ayan ang pinsan ko, Ito si Attilia at si anti long, anti long, hello, ayan, so doon yung aking mga pamangkin at iyon ang aking Atawa. anakis. Atawa Hello everyone. Beautiful morning. Today. Ayun. So mula nung araw na yon nagbago na ang sistema ng buhay ko kasi napatunayan ko na nakakita ako ng, uh, alam niyo yun, nakakita ako ng kakampi sa pamamagitan ng products natin. I am a nutritionist and dietitian by profession. Nagtuturo po ako for 21 years sa public school I am a health teacher, pero kahit ako hindi exempted sa pagkakasakit. And ang malupit pa, dahil doon sa sitwasyon na yon, nakilala ko ang ating mga malulupit na coach. So, mula nung nangyari yon, sabi ko, mag-take na lang ako, mag-step up na lang ako. Total, naniniwala naman ako sa produkto, magda-diamond account na lang ako. And nakikita niyo dyan sa picture na yan, guys. Nag-diamond account tayo. Hindi ko alam kung paano patakbuhin yung negosyo. Pero ang nasa isip ko, mas gusto ko na mag-take ng products kahit pa 500,000 yan kaysa sa operahan ako. Kasi nung inoperahan ako, gumastos din ako ng halos kalahating milyon para sa sarili ko. Mas gugustuhin kong mag-take ng products kaysa sa maoperahan operahan at matanggalan na naman ng parte ng katawan ko. So yan makikita niyo sa picture natin. And na sistema ulit tayo guys. Pina-attend tayo sa isang malupit na training, no? And uh by the way, itong etong picture na nakikita ninyo, baka sabihin niyo ah, si Ma'am Tere, kasi may pera naman yan. Tandaan nyo, guys, ang mga teacher, maganda lang ang pangalan, ang posisyon. Ako po ay master teacher, maganda lang ang posisyon ko, pero sa totoo lang, pag binuksan mo yung wallet ko, wala naman talagang nakalagay doon na significant, na six digits, or even five digits nga. So, sinimulan ko po yung negosyo, umutang lang din po ako. And dahil sa ginawa ko na yon, nalaman ko na pwede naman pala. Pwede ko naman palang ilaban yung negosyo sa pamamagitan ng paglo-loan. Ayan. So, ang unang-unang topic na i at i-share ko sa inyo guys ngayon ay walang iba kundi itong title na to. Mission 1M Possible. Diba? Nakakatuwa tong topic na to Mission 1 Impossible. Hindi ko ito naisip dati na magkakaroon ako ng million. Wala sa isip ko. Ang gusto ko lang maging healthy ako kung kikita ako, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, okay na yun sa akin. Ang importante sa akin, maging healthy ako. Kaya kung halimbawa man, sabi ko nung kumuha ako ng Diamond account kasi 60% discount yun, sabi ko, kahit na ko pa to, at least sigurado ako, 60% ang discount ko after this. And alam ko na may, pwede kong gawin tong negosyo na to. Dahil talagang powerful yung mga products natin. So, tignan natin kung nagawa natin 'yung Mission 1 Impossible. So, eto po 'yung mga nakakatawa, 'yung mga natulungan natin. Yung makikita nyo dyan sa kaliwa, yan po yung aking pinsan. Nung naghasik ng cancer ang mundo, sinalo naming magpipinsan. Teacher din po yan sa Antipolo. At nung November 1, binigyan ko po siya ng cell detox package. Yung nasa gitna po, yan po yung aking co-teacher na dialysis. Teacher din po yan ni Coach Juana. At yung nasa kanan po, yan po yung co-teacher namin na PE teacher din na 8 si 8 years nang nagda-dialysis. At alam nyo po ang nakakatuwa dito sa negosyo natin. Grabe. Kapag maganda yung intention mo, and yung connection mo sa tao, yung dahilan kung bakit sinishare mo yung negosyo, kasi gusto mong mabigyan sila ng added energy, yung additional hope, no? Mararamdaman nila yon at kusa na silang, alam nyo yun, sasama sa'yo. And itong iflex ko lang po, si Ma... Azi son, 8 years na po sa laki po ng ugat niya dito. Na-inspire niya po ako kasi sabi niya sasali siya at ang gusto niya nga mag-Ruby account pero ako ang pumigil sa kanya. Sabi ko, "Wag mo na. mag ano ka muna mag-safire. Kumuha ka muna ng tatlong account." Alam niyo po ang dahilan kung bakit niya gustong uh, gawin 'yung negosyo kasi gusto niyang ipamana ito sa mga mahal niya sa buhay kasi gusto niyang makatulong tumayo yung balahibo ko nung time na sinabi niya yon. Imagine nyo, yung isang taong 8 years na na may pinagdadaanan, naiisip pa rin tumulong sa kapwa. So sabi ko, kung ako yung magiging agent, kung ako yung magiging bridge of change sa mga katulad ko na naka-experience ng ganitong sakit, mas marami pa tayong mabibigyan ng hope. Ayan. So, flex ko din po Eto kanina, nung minessage po ako ng isa sa mga board member sa Neva Vizcaya at kinukumusta ako. Nakita ko ito sa wall niya at shinare ko the other day. Nakikita niyo dyan sa picture? Yung magkasang, magkahawak na kamay na talagang walang-wala na. Parang naniwala na sila na talagang tapos na. Pero dahil sa produkto na meron sa atin, dahil sa belief, and dahil syempre sa biyaya ng Panginoon. Tignan ninyo kung ano yung development dito. Diba? At nakapunta na rin po iyan sa office natin. Ganito katindi yung produktong meron sa atin. At ganito katindi yung mga nakukuha nating franchise partner. May mga puso. Ibinigay lang din po iyan ni Ma'am Elma sa kanyang constituent pero ngayon ay future business partner na rin po natin. And ito po ang malu ito itong gustong-gusto ko sa negosyo na meron sa atin. May concern tayo. Sabi nga nila, sometimes it is good to be right. And uh, sometimes it's good to be kind than being right. Ayan. So 'yan. So isa pa po ito na patunay na minsan maganda gawin ng isang bagay kung hindi lang ikaw ang nagbe-benefit. Katulad nito, yung life with a purpose. Isang nanay ng estudyante ko na 5,000 lang ang kinikita sa isang buwan. Pero ngayon, nangako ako sa kanya during the time na nasa ano tayo, Skydom tayo. Ngayon po, pa-sapphire na po si Madam. Ayan, and hindi po tayo namimili, kahit estudyante po, sinama na natin dito. Ngayon, yung nasa picture po dyan, kasama si Coach Jason de la Cruz, magsi-17 accounts na po yan. And ang nakakatuwa po dito, hindi lang po isa, dalawa, tatlo, apat na tao ang nakakasama natin. Ang daming nab nababago natin ng buhay. So sabi ko bilang isang guro, dati nasa four walls of the room ako na gusto kong mamaster ng mga estudyante ko yung topic ko, yung subject ko. Pero ngayon, iba na yung thinking ko eh. Gusto ko mamaster ng mga franchise partner ko kung paano tumulong sa kapwa para mabigyan ng hope yung mga iba pang mga kasamahan nating Pilipino para makatulong tayo. And isa sa mga inspiration ko din, yung tatay namin ni Sir Anton, uh, father yan ni Sir Anton na Nung time na nagkahiwalay kami ni Sir Anton, medyo tumigil na siya sa pagtulong sa kapwa, ay sa, sa tatay niya, sa, sa magulang niya. Pero dahil dito sa negosyo na to, talagang inestepan ni Sir Anton na mapagamot yung tatay niya. So napagamot yung mata niya. So malinaw na ang mata ni tatay ngayon dahil sa business na meron sa atin. So ito yung bagay na sobrang natitreasure ko. Kasi hindi lang tayo kumikita. Pero nakakatulong pa tayo, nakakapagbigay tayo ng liwanag sa buhay ng ibang tao. Ayan. And hindi lang yon syempre, sabi nga nila, bunot lang ng bunot, wag kang walang pilihan. Kasi hindi mo alam kung sino yung kausap mo. Alam nyo po, gusto ko lang i-flex. Si Ma'am Elma, ang board member ng Nueva Vizcaya, hindi ko po alam na board member siya nung kausap ko siya. Kasi napaka simple lang niya. Pero grabe. Isang malaki ang posisyon na meron siya sa sa, sa lugar nila, pero na, na, napasama po natin siya dito. Eh nang malupit pa, sabi niya, yung vice governor po nila sasama na sa atin next week. And isa pa pong dahilan dito, no? Kung bakit na-inspire tayo yung tita ng dati kong estudyante, si Ma'am Mary Ann, isa na rin sa mga leaders natin at kumita na rin ng six digits, no? Ang dami niya na rin pong tinutulungan. Kasama na dyan si Sir James, no? At ang siyempre, ginagaya ko kasi ang idol ko, si Coach Joanna Marie Peralta, na napasama niya yung teacher niya dito. Ako po yun. So sabi ko, kailangan may teacher din ako na favorite ko na dapat mapasama ko dito. And nakakatawa, yung pinaka-favorite ko at ninang namin sa kasal ni Sir Anton ay nandito. Walang iba kundi si ninang Ana Valdez. So sabi ko, Lord, napaka-swerte ko na nagkaroon ng cancer. Kasi binigyan niyo ako ng chance para patunayan ko ang sarili ko habang may pagkakataon ako. Yung pagkakataon na pakawalan ko lahat ng galit ko. Yung Pagkakataon na makabawi ako sa mga taong tumulong sa akin at nag-inspire sa akin. Pagkakataon na bigyan ko rin ng chance yung sarili ko na kaya ko pa kahit medyo edad nag -edad na. Yung tipong alam mong wala ka ng pupuntahan pero mayroon pa pala. So thank you sa House of Franchise talaga. And thank you sa mga mabubuting tao na ini-spread ninyo tong negosyo na to. Kaya, inspired na inspired ako na i-share yung negosyo natin. It is because this is a life-changing business na hindi ka lang kikita pero tumutulong ka talaga sa ibang tao. Pag ganun ang intention at purpose nyo, kung ba tayo nagpapasali, nako, technically, maghahakot awards talaga tayo. Alam niyo yon lagi tayong, ano, kung baga, best in, uh, ano ba tawag doon siya, yung pinakamadami na napapasali. Ayon, medyo 'yun yung mga na-experience natin from the past. And nakakatuwa yung mga app coach ko kasi sila yung nagsistema sa akin. Na kahit puyat na puyat ako galing sa isang biyahe, talagang hindi sila pumayag na hindi ako makapag-team gathering. And iflex if ko lang thank you sa sa team ni na Coach Ian, sina Coach Derek yun ang dahilan niya yun yung first time ko na sumama. At dahil doon nagkaroon ako ng maraming kaibigan, hindi ako nahiya. So sa mga tao na, sa mga franchise partner natin na nandito na wala pang team gathering, hindi nyo alam yung power of team gathering. I hope mag-join kayo. Kasi after that, after ng team gathering namin na yon, only a month after, nagkaroon na po kami ng sariling gathering sa Team Carl. Ayan. So, ayan yung picture namin, ang pangalawang team gathering namin. At nakatatlo, nakapang-apat, nakapanglima na rin po akong sali sa team gathering. So, gusto ko pong i-flex sa inyo, bakit importante yung training? Sabi nga ng ating coach, Coach Jason De La Cruz, What is your ticket to success? It's training. Wala po akong pinapalagpas na training. Nakikipagsabayan po ako sa, ako sa mga batikan. Kahit ako po ay may kondisyon, ginagawa ko po ang lahat kasi pinangako ko kay God na buhayin niya lang ako, hindi ako magre-reklamo. Pagdating sa puyat, pagdating sa sa pagod dahil part-timer, part-time po lang ako dito. Nakikipagsabayan po tayo. Bakit? Kasi may oras tayo eh. So kung ganun po siguro ang um, mindset ng lahat sa atin, <laughs> ano, talagang magiging successful po tayo. So attend po tayo ng attendant training kasi sabi nga nila knowledge is power for you to become and for you to have an edge you should know for you to learn and uh, for you to earn you have to learn ayan so iyan po yung importance ng knowledge through series of trainings dahil dyan, kasama na po tayo ngayon as ambassador sa Spartans Elite ayan and ang isa sa mga dahilan kung bakit nagawa natin yan, kasi I always wear my hat. Ano yung hat? Nasa, nabanggit ko na to para sa iba, pero iuulitin ko lang po. I always wear my hat. Ano yung hat? Yung H stands for my habit. A stands for my the, the right attitude. And T stands for time management. Pero lagi akong nagtatanong, what's next? So, ask my what. So what is what that is winning habit winning attitude and winning time management. Importante din po ito. Ako may position po ako as DEPED. Ako po ay master teacher. I always empty my cup pagdating sa negosyo. Nakikinig ako kahit hindi mataas pa ang posisyon ng nagsasalita sa akin kasi I know may matututunan at matututunan ako sa kanila. Maaring ituturo nito kung paano ako mag-lead, ituturo nito kung paano ako maging humble, ituturo nito kung paano ko madadagdagan yung sarili ko para magawa ko yung mission ko. Ano yun? To help others, to extend my life, to be with a woman of purpose. 'Yun. So, ito po yung ginamit kong strategy, 888 rule. So, dini-distribute ko lang po yung 24 hours ko. So, eight hours po ako nagtatrabaho, hindi po ako pala absent. Ang dami ko pong service credit, ngayon ko lang po nagagamit yan sa tanang buhay ko for 22 years in my life. No, sinabihan ko na rin ng aking mga kasama na magre-retire na ako pero sabi nila wag mo na gamitin ko muna lahat ng mga service credit ko. Ayan. Kasi gusto ko po magkaroon ng quality time para sa sarili ko, para sa mga mahal ko sa buhay at para sa mga pangarap ko pa. So I work 8 hours ah uh, nilulupitan ko talaga yung trabaho ko dyan. I work uh, sa ating house of franchise four hours a day. I spend another four hours para sa family ko, para sa friends ko, and para sa mga personal ko pa. And of course, kailangan ko rin ng good sleep. So, 888. Sakto, ba? Diba? So, pag may mga tao kayong ini-invite, siguro pwede nyo itong itawid. Nakaya pa kayang gawan ng paraan kung gusto. ba? Diba? So, ayan po. Um, nung time na after ng team gathering, nag-join ako, ah, uh, napanood ko kaagad yung product demo. Ayan. So, isama nyo dyan na product demo. Hanggat hindi mo kayang i-demo yung produk produkto natin, huwag kang titigil. Kailangan ma, ma, ano, ma paste natin sina Coach Juana Peralta, sina Coach Derek, ba? Diba? Dapat makopya natin sila. So, nung una akong nag-attend ng product demo, sumunod na araw, ginawa ko siya sa sarili ko. Kahit magkamali-mali ako, kailangan madiscover ko na kaya kong i-overcome yung fear ko. Yung picture po na yan na sa training po ako ng lahat ng mga test writers, pinagtatawanan po ako dyan. Bakit ko yan ginagawa? Nagihirap na daw ba ako? Bakit ko ginagawa ito? Pero wala akong pakialam. Kasi nung time na nagkaroon ako ng sakit, hindi naman lahat ng na mga taong nagpahirap sa akin, nagdonate sa akin para makatawid ako dun sa health Hindi naman lahat ng na mga taong nagpahirap sa, ng buhay ko ay nandoon para tulungan ako. Alam niyo yon. Kaya sabi ko, bakit po ikakahiya kung marangal, may dangal, at nakakaganda ng health ito eh. Bakit ako mahihiya? Alam niyo pong pinagtitinginan na ako. Kahit isa lang yung taong nakinig sa akin, kahit un unting nagiging dalawa, nagiging tatlo, nagiging apat. Yung akala ko hindi nakikinig sa akin, naging member ko pa, nag account pa dito. Yung akala kong um, masungit, napasali ko pa dito. Kasi nakita nila yung produkto habang ginagawa ko yung product demo. And ang malupit, sinundan po ito, may isang national camping somewhere in Tarlac. Nung time na wala nang ginagawa ang lahat, pinatawag ko lahat ng mga teacher kasi sabi ko kailangan malaman nila yung goodness ng product natin. So nag-product demo ulit ako doon. At dahil doon, kumita tayo ng 16,000 pesos isang gabi lang. Naubos yung produkto ko. So, pag may paraan, diba? Kung gusto mo, may paraan. Kung ayaw, marami kang pwedeng idahilan. So hindi ka talaga kikita kapag wala kang gagawing paraan dito. Pero dito sa picture po, dito sa taas, nahiya po ako dyan. Kasi ang naglatag po sa akin ay walang iba kundi si Coach na Peralta. Nahiya ako kasi sabi ko, teacher niya ako, pero bakit siya yung naglalatag sa akin? Kasi wala akong confidence ng gabi. 11.30, tinawag ako ng mga coach ko para i-goal set nila ako. Sistema pa rin pala talaga yon. So, ito yung sinasabi nilang system-based na kahit skilled naman ako, pero binibigyan nila ako ng maayos na direction para magawa ko yung mga dapat kong gawin. Sila ang nagsabi sa akin na kaya mong kumita ng ganito. Kasi ako contento na ako kasi ganun lang kaliit yung psychological wallet na meron sa akin. etong psychological wallet na to, hindi ko kayang isipin na kaya ko kumita ng isang milyon sa isang taon. Hindi ko yun naiisip kasi pang 40,000 lang ang kaya kong kitain sa isang buwan. Ganun lang ang nasa sistema ko during that time. And dahil nabigyan po tayo ng target zone, eyes on the price, inimprove po nito yung personality ko. Binigyan po tayo ng target kung paano siya magagawa. Ang tawag po dun ay visualization. Na-imagine ko na, ay, kaya ko rin palang maging milyonaryo katulad ng dati kong estudyante. Na ngayon, teacher ko na. ba? <laughs> diba? Ito yung binigyan tayo ng target zone. So sabi niya sa akin, sino po ba ang mga tao ninyo? So, makikita nyo dyan. So, I have 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. 19 po yung nandyan, pero hindi pa po sumasama yung iba dyan. Parang kumbaga, ano lang yan, prospecting na kunyari, sasama sila. At sinabi niya sa akin na magtatapuan ako. At within, within, The 90 days program, kikita ako ng 800,000. Gawin ko lang daw ito. Kailangan mag kong mag-produce, ayan, ng 80%, production, grooming 15%, keeping 5%. Sabi ko, hindi ko naintindihan yan. Pero dahil sa binigyan niya ako ng drawing na ganyan, sabi ko, gagawin ko lang talaga yan. Pakikinggan ko yung sinasabi niya at magkakaroon ako kumbaga sa, kumbaga sa uh, alam niyo yung kabayo, may nakalagay dito. Diyan lang ako magfocus. Kasi kailangan ko ito eh para kung sakaling magkaroon ulit ako ng emergency mayroon na akong panglaban sa buhay ko and truly ito po ang nangyari so ayan po ang kinita natin so natapos po ang 90 days fast track program yang apat na checke po na yan yan po ang kinita ko noong august nagstart po ako dahil nag-decide ako na mag diamond account kaagad 115,000 po ang kinita natin noong start po ng 90 days fast track September 197 ang kinita natin. October 221. Ano? 257. November 221. So, nabit natin yung record na sinabi ni ng coach ko. Top 1 po tayo. With all humility. Pero sinasabi ko po ito sa inyo. Hindi ko ito magagawa. Kung hindi po ako tinulungan ng mga coaches natin. Yun yung power na sinasabi ko sa inyo kanina. Yung power ng connection. Yung power ng alignment, yung power na mayroong kang coach na nag -guide. Kasi kung ako lang, hindi ko yung kayang tamaan. Yun yung direction. Kung baga sa amin, ito yung lesson planning eh. Yung pag sinabi mong pumunta ka sa Baguio, ano ba yung sasakyan mo? Ikaw ba yung maglalakad? Ikaw ba yung mag-iiroplano? Ikaw ba yung magbabas? Ikaw ba yung magmumotor? Ikaw ba yung magta-taxi? Marami tayong option sa buhay. Ang totoo niyan, hindi nakabase kung may pera ka para yumaman ka. Nakabase yon kung gaano mo kagustong makarating doon sa pupuntahan mo. Ayan. So, yung iba, pwedeng sumakay, pwedeng iba, maglakad. Pero ang ginawa ko po, sabi ko, wala na akong oras. Kasi dumating, naka-experience na ako ng cancer, hindi ko sigurado ang bukas. So, nag mo na po tayo. So, dahil nag-decide na po tayo, ito po ang naging resulta natin. So sa mga kasamahan ko diyan na natatakot na umutang for our, for all our life naman, 'di ba? Umuutang naman tayo eh. Pero bakit pa ulit-ulit yung ating nangyayaring experience na pay bills, payday, pay bills, loan, reloan, loan, reloan. Re eh nagkasakit ako, sabi ko nagloan din naman ako noon eh. Hindi pwedeng ganun ulit. 21 years mayroon kang posisyon pero pagbukas ng wallet mo wala. Nakakahiya. Ayan. So, yan yung importance of being guided. Na sistema tayo guys. Hindi tumigil ang ating mga angels na i-guide tayo. Kaya kapag nagpapatawag po ang coach natin, wag po tayong magbibigay pa ng alibay, ng excuse kasi tinutulungan na po nila tayo kung paano ma-achieve yung pangarap na meron sa atin sila na yung magpapayaman sa atin, tayo pa ang tumatanggi. o, di ba? So, every time na pinapatawag po ako, yes coach lang po ako ng yes coach. Bakit? Gusto ko to eh. Sabi ko nga, bawal sa akin magreklamo. May second chance na ang binigay sa akin ng Panginoon. Iahataw ko na to. Okay lang ang mapagod. Okay lang ang puyat. Basta may buhay at may gising. Ayan. So, gusto ko pong mapanood ninyo ito. Eh, tignan nyo pong maigi ito. Ayan. Ang tawag po namin dito sa sa palaro ay 4x4. Check nyo po ito. Ito yung pala yung pala yung pala yung And <laughs> you Ano ba nakita nyo doon? 'Di ba? Dapat ang takbo pa clockwise. Ah, uh, oh tama ba? Pa clockwise dapat ang ikot. Ang ginawa ng isa, tumakbo pa counterclockwise. Ganun po ang direction pag wala po tayong coach. Nakaya naman nating tumakbo, <laughs> 'di ba? Pero kapag walang magaguid sa atin ng tama, maliligaw at maliligaw po tayo kahit gaano po tayo kagaling. Kaya palakpakan po natin ang lahat ng mga coaches na naririto. Ayan, maaring nasa process pa po sila katulad ko, baguhan pa lang din po ako, naga-adjust pa lang din ako, natututo pa rin po ako. Eh pero gusto kong uh, magsorry sa mga mga downlines ko, sa mga franchise partner ko na alam nyo, dahil bago pa lang tayo, talagang hinuhulma pa rin naman tayo. Huwag lang po talaga tayong titigil. Sabi nga, what would life be if we don't have the courage to attempt anything? ba diba? The desire of success should be greater than the desire of failure. So, importante po iyon. Ayan. So, next po. So, hindi tayo tinantanan guys, nagpatawag, kahit nabibigla tayo, 30 minutes, bigla ka ipapatawag talagang go talaga ako. Kasi sabi ko, nakakahiya naman. Teacher ako. Dati si Coach Joanna. Pag pinapatawag ko yan, pupunta ka agad yan. Ayokong ipakita sa kanya na may attitude ako. Kaya every time na nagpapatawag yan, punta din ka agad ako. Because I am a Girl Scout. So, kailangan, I, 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 I value, I honor my words. Kailangan talagang, alam niyo yon put into action lahat ng mga tinuturo natin. And yung malapit pa dyan, yung, yung every time na nakikita ko talaga si Coach Katrina de la Cruz. Iba talaga eh. Kapag nakikita ko talaga siya eh. I don't know. Para siyang anghel na na, na na, napapatino ako, na, na starstruck ako. Eh. No doubt kung bakit na in love ang ating grand mentor eh. <laughs> Kasi bukod sa maganda, mabait. At alam niyo yon, iba eh. Iba yung persona niya eh. So thank you for the inspiration that you're giving us, no? So, walang excuse, no? Excuse will always be there pero alam niyo yon opportunity will not sabi nga ng ating ating uh, uh vice president Carlito Macadangdang sabi niya excuses will always be there but opportunity not will not just give yourself a chance to live a good life so yun yung lagi kong naiisip every time na nahihirapan ako every time na natcha-challenge ako kailangan mo lang mamili eh 'di ba So you should be financially independent. Regardless kung sino ang asawa mo, regardless kung sino ang tatay mo, regardless kung sino ang lalaki sa buhay mo, tayong mga kababaihan, importante na meron tayong sariling pera, na financially stable tayo. It's our moral obligation sa sarili na natin na magkaroon tayo ng sarili natin. And yung power of alignment, ito yung pinaka-best na gustong-gusto ko sa House of Franchise sa Spartans Elite, magkakaroon ka ng individual goal and meron kang group goal and meron ka pang team goal and may organizational goal ka pa. So talagang working, uh, working hand on hand talaga tayo. Ito yung buhay na hinahanap ko. Ito yung life na gustong gusto ko. Kasi ito yung nag-check sa akin kung tama pa ba yung ginagawa ko o hindi. What? is the meaning of life to me now. Life stands for leadership. I stands for integrity. F stands for faith. Yung faith hindi lang kay God, kundi sa mga kasama natin. For us to become excellent. Diba? So that is what we call life. Leadership, integrity, faith, and excellence. Ayan. So, ito po ang mindset no? Panglima dyan, no? Ang mindset ng wala ng bukas. May isang nagpa-A sa akin, ang sabi sa akin, Ma'am, pwede pong makahingi ng, ano, ng, ng assistance sa inyo. Ano ba ang mindset ng top one? Sabi sa akin. At nung sinabi niya yung top one, parang ano ako, parang kinabahan. Kasi alam ko, yung ranking nagbabago yan. Lalong-lalo na nasa situation ako na baguhan pa lang ako at natutulog pa ang mga agila during that time. Nahiya akong i-claim yan. So sabi ko, ma'am, palitan natin. Siguro wag na lang yung top one kasi nakaka-pressure yun. Siguro mindset ng wala ng bukas. Yan yung pinalit ko. Ano ba yung mindset ng wala ng bukas? ba? Diba? So ito po, gusto ko pong i-share sa inyo. Ano ba yung mindset na meron ako? No? Kasi for all my life, 21 years of service, I am working so hard. Pero lagi pa rin akong broke. Yung pala ang ibig sabihin ng job, just over broke. So, I am so lucky kasi natagpuan ko yung life business opportunity. Na habang nagtatrabaho pa ako, kailangan kong ihataw yung negosyo na meron sa akin. Ito yung life business opportunity natin na house of franchise. Ayan. So and ayan, ano ba yung mindset na meron ako? Lahat ng excuses tinanggal ko yan sa katawan ko. Lahat ng mga objections na naririnig ko, nababasag natin yan. Halimbawa, sabihin nila busy kasi ako eh. So nilalatag ko kaagad yung 24 hours. Pag sinabi nilang hindi ko linya yan eh, nilalatag ko din. Yung ako, hindi ko rin naman linya ito. Pero pinag-aralan ko, nag-training ako. Pag sinabi nilang, kontento na ako na ganito. Hindi ko naman hangad ang maging mayaman. May isang kaibigan ako nagsabi niyan sa akin. Ang sabi ko, noon okay yan din sa akin. Pero nung nagkaroon ako ng sakit, hindi na okay sa akin yung ganong mindset. Kailangan maihataw ko para kapag dumating yung emergency, kaya kong ipaglaban ang buhay ko o buhay ng mga mahal ko. Technically, nangyari to nung no, nakaraang Webes lang, birthday ni Coach Juana, ang kapatid ko na aksidente. Diba? And dahil kumita naman tayo, hindi tayo masyadong nag-worry kasi kaya natin ipaglaban ang buhay. So, ito po ang kailangan siguro natin na mindset, no? Sponsors like crazy. Hataw ng parang wala ng bukas. Alam nyo kung paano ko ito nagagawa? It is because I was given a visuals on how to do it through trainings ulit. Diba? So, ano 'yon, ito yung vision casting. No buts, no excuses. Kasi kapag nag-excuse ka, paano madadagdagan ng energy yung mga taong dapat nakasali na sa atin? Paano nila magagamit yung produkto? Paano paano tayo kikita at makakatulong sa iba? So itong binigay ko na picture sa inyo, ito yung tinatawag nating game changer. Tibay ng loob talaga 'yung eh, kailangan eh para gawin tong negosyo na to. So makikita nyo dyan kung ilan yung mga prospect natin na gustong magkaroon ng income, no? So sabi nga ni Coach Sian, Ma'am malayo pa tayo. Eyes on the price. Huwag tayong bibitaw. Dapat lagi tayong ano, nakafocus doon sa end goal. di ba? Team high performance. No buts, no excuses. Sabi ko, ay ay, Captain. <laughs> Bakit? Kasi wala naman na talaga eh. Pag hindi mo sigurado ang bukas, ang sigurado mo lang yung ngayon, ihataw mo na. Yun yung mayroon, mayroong mindset sa akin. Na kung ano man yung mga rason ng mga nakakausap ko, lagi kong na i, na ito turn into positivity yung mga kausap ko. Kasi mas malalim yung hugot, mas malalim yung... Uh, yung mga natututunan ko na apply din talaga natin. Ayan. So, sabi nga, no, uh, the power of uh, positive habits, no, positive attitude and time management, ito yung magdidikta ng success natin, eh. So, importante, align talaga tayo. So, kapag hindi ka pabaliw, kung saktuhan pa lang yung ginagawa mong hataw, wala namang problema kung yan ang gusto mo. Pero tandaan mo, hindi mo rin alam kung kailan darating yung emergency para maihataw mo yung dapat mong gawin para maipaglaban mo yung mga mahal mo sa buhay. So start start before you are ready. Ako nung nag-start ako dito, hindi naman technically ako magaling na lahat eh. Pero ginawa ko. Hindi ako masyadong prepared pero sinimulan ko siya. The enemy is not your lack of preparation, guys. It's not the difficulty of work or your emptiness in your bank account. No? The enemy is your resistance. Kapag in-invite ka at nag ka, that's the end. No? Kapag tinuruan ka at nag ka, that's the end. Kapag pinigilan mo yung daloy ng gripo na biyayang ibinibigay sa'yo at itinuturo sa'yo, that's the end of you. Kapag nag-attitude ka dito at hindi ka nag-empty cup, that's the end. So, kasi every time na nagre ka, mayroon itong split of seconds na nagpro-produce ng mga excuses, ng alibis, ng uh, alam niyo yon ng justification para hindi nyo magawa yung mga dapat nyo gawin. So, dahil po dito, sa mindset na to, nagkaroon po tayo ng 100 directs and 29 OFWs dito sa ano natin, negosyo natin. Hindi pa po kasama dyan yung mga directs ng mga directs natin. So, ang lagi kong iniisip, lagi ko tong nakikwento kay Ma'am Mary Ann, no? Tayo talaga yung sacrificial lamp. Alam niyo yon Na tayo yung naiinitan, tayo yung nahihirapan, para saan? Kasi sabi ko nga, success, result without purpose is meaningless. So, importante maging smart tayo sa anong paraan. Iyon ba ay makakatulong sa atin? Kasi baka ang dami mong nilalagay na energy dyan sa isang bagay na yan na wala naman siyang dulot sa'yo. So, ang, ang success, ginagawa talaga yan eh, araw-araw. So, alam nyo guys, na akong, ano, mayroon akong planner na nakalagay doon yung isang buong linggo ko, yung isang buong buwan ko, nilalagay ko kung ilan ang kailangan kong matarget na maipasok o kaya maturuan o maikonek talagang ano siya eh, sabi nga ni Coach Jason ang pagiging leader is by design so doon ko pumasaisip ko ano yung ibig niya sabihin by design ibig sabihin sinasadya lahat ng bagay, walang accidental, walang incidental, di ba? Lahat ito ay sinasadya. Lahat ng proseso na ginagawa natin dito is system based. Hindi ito kusang na lang. Maaring yung iba skilled pero kailangan talaga may malupit ka talaga na coach eh para makuha mo yung dapat mong makuha. Ayan. So working smart, make a life happen. Ayan. So ayan, next tayo. And another video ang gusto kong i-share sa inyo, guys. Ayan, panoorin nga natin. Ah, uh, kayo ba yung tipo ng taong it, uh, kayo ba yung ganit ganito rin ba yung nararamdaman ninyo? Ganito rin ba yung na-experience ninyo? Panoorin niyo po ito. Okay. Ayun. Ikaw ba yung tipo ng libero na ikaw lagi yung napupuntahan ng bola? Ikaw yung lagi nasasaktan? Ikaw yung lagi natatamaan? Ikaw yung laging nahihirapan? Ikaw yung lugmug na lugmog na? Pero ang importante, kahit ano pa yan, huwag kang titigil. Kasi baka ikaw na lang ang dahilan para manalo ang iba. Kahit nasasaktan ka pa. Ada ah, ba? So, yan. I hope nakakuha kayo guys dito sa video na to, nakarelate kayo dito. Isa sa mga bagay na dapat din nating matutunan guys is let's know our place. Kanina, palarong pambansang palarong NCR po namin. Ako po ay isa sa mga officiating official pero ginibab ko po yung isang araw na yon para mapaghandaan po itong uh, gabing ito itong rev up na to kasi sobrang um, opportunity ang nabigay sa atin and i hope talaga na matapos tong gabi na to kahit dito sa uh, mga nanonood dito sana may napulot po talaga kayo uh, let us know our place you know let us know your worth let us know our value Anong ibig kong sabihin? Baka hindi ka nakakapagpapein kasi mali yung lugar mo. Baka hindi ka nakakapagpapein kasi alam mo yon, hindi tama yung location mo. 'Di ba? Yung bottled of Water kapag itininda mo siya sa tabi-tabi, pwede mo yan ibenta ng 15 pesos. Pero kapag itininda mo yan sa restaurant, pwedeng ang presyo niyan 50 pesos. Pero pag pumunta ka sa Naiya, ang presyo niyan ay isang daan. So, depende kung saan mo nilalagay yung sarili mo. No? Know your place, know your worth, know your values. You don't need to please people, guys ang kailangan mo maging matapang ka sa hamon ng buhay. Huwag kang matakot na mag-share, huwag kang matakot na magsalita. Hangga't hindi ka pumapatay ng tao, hindi mo kailangan matakot na mag-magsabi. Magsab Baka kasi boses mo na lang ang inaantay para sa mga changes. Diba? So Sa tayo kahit bago, hindi po tayo natatakot na magsabi o mag-magsabi uh, ng mga nararamdaman pero in a right place, in a right time, in a right alam niyo alam nyo yung values na meron din sa atin kailangan bit bit din natin let's humble down de ba so sabi nga ng isa sa mga uh, napanood ko no sabi nga do not talk just do do not explain just work do not defend just accomplish do not expect show de ba so the truth is someone will be doubting you and almost always based on your looks in life, minsan nami-misinterpret tayo. Ang importante lang, hindi tayo tumitigil. Kahit nagkakamali tayo, kahit nasasaktan tayo, alam niyo yun, laban lang. Ganun lang naman ng buhay eh. Laban lang talaga. So, start with GLLA and gusto kong i-flex dito ang coach natin, ang mga core leaders natin, Coach Sian Cuevas. Alam niyo kung ilang beses ko nang napanood tong GLLA na to, itong Formula 4 na to, itong Five Fingers na to, 152 times na siya. Every time na nahihirapan ako, bumabalik ako dun sa training, ano ba yung kulang ko, bakit ganito yung hataw ko, bakit ganito, hindi ako makabasag, balik ulit ako dun. I always trust the process. No, dapat maging taong tamang tao ako. I, I am still on the, that process, no bawal ang attitude, bawal ang acne. ba? Diba? Yung tipong, wala ka nang na time, ikaw pa yung galit. ba? Diba? So, minsan talagang yung pagiging humble, yun yung isa sa mga way para mas marami tayong ma-encourage. And I am still on that process. Kasi, gusto kong ma-copy-paste -ma yung ginagawa na mga uplines natin, kung paano din sila mag-handle sa mga tao kasi wala pa po ako dun sa ganung level. Kasi medyo controlling pa rin po tayo. Pero sabi ko nga, let's trust the process. Let's master how to answer objections with sincerity. ba diba? And let's step up. Be a leader. Be a leader in our own team, in our own structure, but be also a good follower. Be the bridge of change. Yung sinasabi nilang tarshir, wag mo kang mag hindi ko naiintindihan dati. Pero yung, alam nyo guys, yung tarshir pala, yung hindi nagre-react, yung tagatingin lang, bawal pala iyon. Wag dapat na nakatunganga lang, dapat maging part of change ka, dapat nakikita participate ka. So sa mga GCs na meron sa atin, e-flex ko lang, bawal po ang tarsier. Bawal po ang hindi nagre-react. Bawal po yung hindi nag-like, nagko-comment. Kailangan maging parte ka ng pagbabago. So, and isa pa po sa pagpo-prospecting, kailangan, di ba, nilatagan mo na, nakakonek na, na, nakasama mo na yung coach mo, dapat ni malupitang follow up pero yung follow up na may puso, 'di ba? Follow up para mabago natin yung buhay. Yung intention pa rin dapat malinaw, 'di ba? So, eto po yung mga bagay kung bakit nagkakaroon po talaga ng resulta tayo dito. Ayan. So So let us know our purpose. Make a difference. You are not an accident. It is not an accident that you are here. Marami ka pong mababagong buhay. Make your story powerful. So, make a difference. So, I am very privileged kasi I was handled by no less than our coach, Jason De La Cruz. And dahil dyan, naka-experience na po tayo ng free travel sa Singapore. Actually, nakakapag-travel naman na po ako dati pa. Pero yung free, na wala kang iisipin. Tapos, ang mga kasamahan mo ay mga millionaire. And you have the same wave of interest, length of interest, ba? Diba? So, grabe. And first time kong maka-experience ng yacht party na libre din. Diba? kasama pa natin dyan yung mga core leaders and mga diamond account holders. Ayan. So, ito po yung mga incentive na ang sarap gawin sa house of franchise. Ayan, kumikita na rin po tayo. Hindi lang ng 40,000 pero sa ngayon yung account ko po nasa 167,000. Hindi ko pa po talaga siya na withdraw kasi sabi ko that is for my emergency. <laughs> Ayan. So, thank you kay Jeho siya siyang nagpo-promote ng ating mga uh, mga ads no si Jeho yung ating franchise partner din. Ayan. And ito po si Maria Teresa Katabay Caranza, ang inyo pong top 1 ng season 2. Thank you so much. Thank you, coach.

And Supercars, the House of Franchise family. Very excited kasi ako, it's my first time to shoot here in R33 together with these guys. Wala lang, nakaka-excite kasi once upon a time gusto ko rin mag-dream. Sana masubukan natin ngayon kung pwede, kung meron. Samahan nyo kami today. Let's go! guys. Ah, Ito yung idol natin dito sa